Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Kami ay estudyante ng Malayan Colleges Laguna at nandito po kami ngayon sa National Shrine of San Antonio de Padua, Bayan Pinagpala ng Pila, Laguna. Ako po si Santiago Luis B. Paylago at ito ang aking partner na si Mac Leroy W. Badillo, isa pong lingkod ng Dambana. At samahan nyo kami na tuklasin ang kagandahan ng simbahan na ito. Nandito kami ngayon sa harapan ng simbahan o ano? Nandito kami sa harapan ng National Shrine of San Antonio de Padua. At ngayon ay samahan niyo kami pumasok. Tara! Makoy, ano bang meron sa simbahan ng Pila? Ang simbahan ng Pila ay kinikilala bilang the National Shrine of San Antonio de Padua. Ito ay shrine na dedicated kay San Antonio de Padua dito sa Pilipinas, nagsimula noong taong 1578. At ito ang unang Antonian Parish Church sa labas, sa loob ng Pilipinas in 1581. Nandito po tayo ngayon sa loob ng simbahan at napakaganda pong simbahan ito. Ang problema lang ay hindi po tayo po pwede mag-ingay. Kaya tahimik lang po tayo throughout the vlog. Ayan po. Ang ganda nung layout ng bintana nila, no? Ayos. Ayan. Sa ngayon po ay sarado po yung simbahan. Kaya unfortunately wala po tayong mapagtanungan masyado. Ito po yung partner ko. Ano po? Papaliwanag ko po. Aking po yung papaliwanag ko si San Antonio de Padua. Si San Antonio de Padua po ay patron dito sa bayan ng Pila. Siya po ay pinanganak noong 11th century. Siya po ay nakanonize po agad ng maging santo. Bakit kailangan lumuhod sa gitna ng altar ng simbahan, Makoy? Kailangan natin lumuhod doon bilang pagbibigay galang sa tabernakulo na doon nakapaloob ang katawan ni Kristo. Hello ulit. Gusto ko umakyat doon sa itaas pero mukhang bawal. Sayang at hindi ko may papakita sa inyo. Hello po guys. Ito ay kasama namin si Ma'am at mukhang meron siyang maibabahagi dito about sa simbahan ng Pila. Ano po ba yung alam niyo dito sa simbahan ng Pila? Dinadayo po ito ng mga maraming tao na taga Maynila, kung saan-saan lugar po. Ito po ay doktorina ng si San Antonio po na tagapagpagaling ng mga tao. Sila po ay naniniwala dito at talaga po dinadayo po na may mga sakit o may ganun po ba? Napakaganda ng simbahan na ito, no? Anak niyo po ba ito, ma? Lagi po kami dito. Binibentahan niya ako ng ano, sampagita. Bilang kita mamaya ito lang. Yan po yung anak buhay namin. Isa po magandang anak buhay, ma'am. Salamat po, ma'am. So, ito po yung mga sinaunang kampana ng simbahan ng Pila, Laguna. Na ngayon ay National Shrine of San Antonio de Padua. Itong mga kampana na to ay galing pa mismo sa mga kastilang parayle. Ayon sa nakatala dito sa karatulo, ang mga lumang kampana, sila ang dating tumatawag sa atin para magsimba at manalangin. Ganito po yung mga nangyayari sa mga bayan, sa mga simbahan, pag po pinatunog nilang kampana. Ayon pong hudyat ng mga tao, pantawag po sa tao upang sila po ay magsimba. Makoy, bakit ka nagtitirik ng kandila dyan? Ako ay nagtitirik ng kandila dito. Ayun ay naging kaugalian nating tradisyon sa pagdadasal. Makoy, yung bata ka, lagi mo daw kasama yan?
San Antonio de Padua. Naging lagi ko yung kasama sa bahay namin kasi ako yung nag-aalaga ng relikiya ni San Antonio de Padua. Eh? Ang relikiya ni San Antonio de Padua na nasa pangangalaga ko ay ang kanyang damit. Damit? Damit niya, damit ni San Antonio de Padua habang nabubuhay pa siya. Aba, yes ah. Ito ba si San Antonio de Padua? Ano mo kay? Oo, siya si San Antonio de Padua. Mm. Siya ay patron ng bayan ng Los Baños, Barangay San Antonio, ng Pila, Laguna, at ng San Antonio, Calayaan, Laguna. Oh. So bakit tayo kanina nag, ano mo kay? Naglagay ng sampagita? Ang paglalagay ng sampagita dyan ay bilang pagpaparangal kay San Antonio de Padua, pagbibigay galang, at simbolo na rin ng ating pagmamahal sa ating patron. Hmm, ayos ah. Ah, at yun lang po guys. Napagod kami ni Makoy, ng aking partner, sa paglilibot ng simbahan ng Pila. At salamat sa pagsama at pakikinig sa mga istorya ng about dito sa simbahan ng Pila, Laguna. At yun lang po. Sana po pagpalain kayo ng Diyos through the intercession of St. Anthony of Padua. God bless you sa inyo. Aung sim, tol. Yan. What is up guys? Nandito kami ngayon para sagutan ng mga synthesis questions ni Sir Nathan. At unang sa mga tanong niya ay, look back at the story you have just narrated. What type lesson or principle can we learn from it? Yung narrate kasi namin, or winlog kasi namin ay para sa Philippine history na binalikan namin yung nakaraan ng isang tao. At yung base doon na tutunan namin na isang napakalagang bagay na maging magpapasalamat tayo sa mga naging bahagi ng mga tao na yun. So, aking po natutunan doon sa way back to the story that we're narrated, natutunan po na hubugin na ang aking devotion sa simbahan, maging mapagsimba, at nalaman ko po doon yung iba't ibang instrumento ginamit ng mga ating ninuno ng panahon pa nila. At pangalawa niyang tanong at, what life lessons or principle, what did you learn as you were doing this project? Well, natutunan ko na napakahirap pala gumawa ng vlog. Napakaraming kailangan gawin. Tapos, kailangan isipin yung mga angulo. At yung sa editing, nahihirapan din ako. Yun lang. Dun sa ikaw, ba kayo mo natutunan? Natutunan ko dun na ako maging masyadong nahihiyain sa pag-vlog. Although na nahihiyain ako, natutunan ko na gawin ito with all my efforts. Ayun. Pangatlo niya tanong, how can you apply these lessons in your daily life and in your career? Well, sa base nga doon, yung pwede natin ito i-apply na maging magpasalamat tayo sa mga taong dumaan sa buhay natin at tinulungan tayo maging kung sino man tayo ngayon. Sa akin naman po, natutunan po na hubugin yung aking pananampalataya based on the looking back at the third, what transformation happened in you because of SS032? What changes happened in your value system, sense of nationalism, habits, and daily lifestyle? Ayun nga, para sa akin, mas naging importante yung history ng mga bawat bayan. Tapos yung mga dating kahulugan ng mga questions, sir. At maraming salamat po sa pagsabay.